Hey guys, RJ here from GADGET XTREME. Today mag-unboxing po tayo ng Xiaomi Mi 90 na color carbon black. At i-compare din po natin siya sa color blue na Glacier blue, yung po yung pangalan niya. Nagkakahalaga po siya sa mahal na 15,990 yung 64GB version. At yung 128GB version po is 17,990. Pero same specs lang po sila at storage lang po yung pinagkaiba. Pareho po silang 6GB RAM at pareho po yung processor nila. Then buksan na po natin siya. Sa mga naghahanap po dyan ng mid-range phone, okay na okay po ito. Naglabas na rin po pala ang Xiaomi ng ganito na global version po ng Xiaomi Mi 90 Pro na dati siyang K20 Pro. Ang pinagkaiba po nila is yung processor. Isa po yung flagship killer. Pero ito guys, okay din naman siya. Processor lang po ang pinagkaiba sa kanila. Tingnan po muna natin yung ano niya, package. Ito lang po yung package na Type-C cable siya. Yan, color white na Type-C, tsaka fast charger. Ito, 18 watts po yata ito eh. Tingnan natin kung may case. Ito, may case siya na color black. Hard case siya, guys. Ito. Ito siya guys. Quick specs niya guys, triple camera siya na may 48MP na main sensor at merong 20MP na pop-up selfie. 6.39 AMOLED F Full HD Plus display siya na merong fast in screen fingerprint sensor na merong 4000 mAh battery. Tama ako guys, 18 watts fast charger siya, fast charge, na merong Qualcomm Snapdragon 730 na 8nm processor, 2.2 GHz na octa-core. Buksan na natin siya. And ito po yung color black niya. Carbon black. Ayan. Quick comparison guys dito sa color blue. Ito po yung color blue na gamit ko ngayon. Ayan. Parang mas maganda guys yung color blue dahil hindi siya plain, pero yung black na guys may parang carbon sa likod. Kung napapansin nyo po siya, yan po. Meron pa siyang headphone guys, headphone jack sa mga naghahanap po dyan ng... Kaya okay din po siya. Ito na siya guys, setup ko muna. Ito guys, tapos na po siya mag-setup. Tanggalin na po natin itong nasa harap. Ayan, ito po siya. Full screen siya guys, na may maliit lang na chin halos. Ayan. Pop-up selfie po siya. Ito po yung ano niya. Selfie. Dahil ito po yung likod niya ulit. Tingnan po ulit natin. Tanggalin po natin yung plastic ng likod. Yan. Carbon black. Ganda ng black na guys. Ito po ulit yung color blue. Sa mga hindi pa makapag-decide dyan, ayan po siya. Meron pa pong color red na ganito. At kaso lang wala pa po ako nun.
Yung pagka-red po niya, ganito po siyang kulay na Glacier red. Glacier red ba yun? I mean, basta red po siya na ganito. Then ito po yung naiiba sa kanila, yung color black na carbon black. Then yun lang guys, yung kanyang quick unboxing saka quick comparison sa color blue. Then guys, nagano rin ako nito na gaming din ako. Nag-test din ako ng gaming, lagay ko na lang po sa baba yung link niya. Then yun lang guys. Thank you for watching.